So, hello guys! What's up, what's up, what's up? Maayong gabi sa atong tanan. Charot Bisaya na. So, guys, ang gagawin natin ngayon ay magkaroon tayo ng mini mukbang. Guys, nandito na ating order ko. So, ito nga guys, magkakaroon tayo ng mini mukbang. So, nandito na yung order, kakarating lang. So, without any further ado, let's get started. Sorry, kung hindi pala kayo nakapag-subscribe, don't forget to like, subscribe, comment, share, and click the notification bell for more videos. So guys, ang mini mukbang natin ngayon ay burger tsaka milk tea. Kaya ito mini mukbang kasi konti lang yung food na nandito. Gusto ko lang sana magbigay ng review about sa in-order kong ito. Galing kay Christine sa GUZZIP Corner. Mamaya ilalagay ko dito yung pangalan ng store, tsaka yung may-ari si Ate Tintin, si Christine Gabarino. So, meron siyang milk tea, GUZZIP milk tea house, tsaka GUZZIP milk tea house, tsaka burger. So, small ata to. Burger. So, kung nasa picture guys, ganun rin yung itsura sa personal. Talagang hindi to fake. Talagang legit talaga yung size niya. At Tintin, ito na po ang aking review ng inyong product. So guys, ang price nito ay syempre purita tayo, puritang lola mo. Yung in-order ko ay yung small, which is 45 pesos. Melted, 45 pesos chocolate. Saka ito, hindi ko alam kung anong size to. Baka small ata. Pero guys, parang sa tingin ko kontento ka naman. Which is 50 pesos lang. So, 95 pesos lahat na gastos. So, yes, let's get started. So guys, ito ang itsura natin ngayon kasi dito tayo magkaiba po ang ating settings ngayon kasi yung in-order kong ring light hindi low-back pa, so hindi ko pa siya magagamit. Saka late na dumating to, pero okay lang, at least dumating din siya. Kaya ganun na lang yung dito na ako sa likod. Dati dito yung background ko, ngayon naman dito para makita ng ating face, diba? Makita ng ating face. So, ayun, start na. In fairness guys, it's my first time na dito. Don't get messed up. No. So guys, tinga siya. Tinga ang lasa, pero nangingibabaw ang chocolate, so it's okay. Ngayon naman, titikman natin ang burger. Hindi na ako makakapag panihapon.
ko ang soft pa. Kung sa picture may gulay. May gulay talaga siya. Sarap. Diri luwat ang usa. Yang rason diri luwat. Puso nila tatay. Sa paradise. At number 1 fact pa na parang it's nice to order sa GUZZIP. Asay lang sa maganda yung may-ari. Guwapo pa yung nagdi-deliver. Pamangkin nata yun ni Ate Tintin. Comment down below Ate Tintin. Pangalan lang nag-deliver sa akin. Hindi ko alam. Pero, pogi. Sa mga shoutout nga pala kay Gerano June Asis. Isa na siya sa mga shouts ko. So, shoutout kayo Gerano June Asis. Tsaka, Giants Adapar. Julius Paleharo, mga classmates ko yun. Tsaka si Mark Epong. Shout out sa iyo guys. Si Gerano June Asis, isa siya sa mga asay lang sa isa ko na siyang shout. Isa rin siya sa aking mga kaibigan. Tsaka si na Giants Adapar. Tama ba pagkakabasa ko sa pagkakasabi ko? Giants Adapar, Julius Paleharo, tsaka si Mark Epong. Mga classmates ko sila, mga high school pa. So, shout out sa inyo. Mukbang guys. So I'm looking forward na mabisita yung shop nila, store, multi store nila para mapuntahan ko. Ano ba? Merkado. Lusukan? Pera. Depende. May da mga gudti. May da pa mas gudti tan. Ang pinaka-good. Pera man tan. 45. Ini nga burger. 50 to sa? Ha? Hindi manok. Picture yun, picture dali. Man. Kita ni? Diri. Adi? Ayo, pagsalipod. Pagsalipod. Adi? Ay, pagsalipod. Ini? Iba pa. Pa. Ate Tintin, yeah. Again, mag-comment ka. Be mo subscriber. Yes, charot. Hindi ate kasi
maganda talaga yung sa akin. Masarap talaga itong burger at saka kasi ano doon na kayo makapangiklop. So mini-mukbang rin ako sa Silvana sa Atayon. Sobrang sarap talaga. So kung hindi nyo pa napapanood, panoorin nyo na yan. Mukbang rin. So ayun guys, ubos na yung burger ko. Tsaka sobrang sarap talaga. Pag may pera ko, let's order. I like the blackbird. So guys, natapos ko na po. Ayan yung melting ko. Gusto ko sana ubusin pero gusto ko tirahan ng aking kapatid. Gusto niya, gusto niya lang parang tumikim. Siyempre, pero yung burger, ubos na. Nandito na sa akin. Talagang o-order pa talaga ako kasi napakasarap talaga. Tsaka yung ano niya, ang tawag niya sa karne, masarap talaga, masarap. Wala akong masabi na parang negative kasi masarap talaga siya. At very affordable. Very affordable. So, yes, sa mga o-order, mag-message lang kayo sa account na ito or sa account ni Ate Tintin. So, silang dalawa. Gossip Corner, tsaka Christine. Yes. So, that's all for this video, guys. I hope you enjoy it. I hope you... Again, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, don't forget to like, subscribe, and comment, and click the notification bell for more videos. Yes! Again, see you in my next video, guys. Share. Again, see you in ay, hindi na pala pwede. Sa kapatid ko na pala yan. Ulirang kapatid kasi ako. Ito sana magiging ano ko. Kaya lang, ito sana magiging ring light ko eh. Kaya lang hindi pa siya charge. Titignan natin. Sugbo ang lola niyo. Busog na busog. Again, kaya Tintin, napakasarap ng burger tsaka melting niya. Share!